Eh. Lupit. Then mga ka-alright, talagyan natin ng asintada na hollow block na papaupuan ng hagdan. Pero, pinukain pa yan. Saan? Hindi yan. Tatambak pa tayo eh. Ano, lubog, das 6 bearing. Hindi ko hanap ko ba ng ito pa. Ay, sabihin, kung lain ko pa. Exploringan nga kita niyan. Metro. Mataas. Okay. Metro. Mataas. Ha? Nandiyan yung metro? Lubog na. Palaparin mo lang yan. Maraming han. Maraming halo. Wala na, kahit wala na. Hop. Wala tayo sa out, kung kita ng video. Sabihan mo, nagpailong. Ito. Ayan, patay nito. Alright. Alright. Dito ito, kapilis ka ng ano yan. Pakpakpaklurin.
ka na po ang halo? Ha? Saan ka na po ang halo? Doon? Ay, atitiyan, hindi mo na lang binasa. Ayaw ba? Babantay mo lang yan. Sa COVID. Di man naka-play. Utak pa. Dito ka, teacher, dito ka. Nakakalimutan ng Nga, video. teacher. Doon kumikita eh. Ito rin pinakang stick nito guys. Ito. Oo, yan. Bawas tayo. Bawas. Tularin ko na nga ito para hindi naman ano. Hindi sobra pang halo. Lugay natin yung ano. Di bali yung landing ay yung step din mahuli. Daliin ko natin yan. Kung makapal pa yan kung hindi mo lagyan halo black. Ah, malaw. Kumalaw? Oo. Walang ano ba sinalim? Gumalaw nga talaga. Ayos. Gumalaw ba ka? Tinanggal eh. Tigas na yung semento. Gumalaw, tumanggal talaga. Baka mataas yan gato. Ha? Flooring mo. Ito? Oo. Dito ba yung ano? Ha? Dito na ako bago ka na konti. Hindi. Tataas yan. Matataas. Ay, wag ako i-step po sakto. Dito tayo mag-i-step po. Ay, oo. Sige, sige. Dito tayo Hindi mag-i-step. kasi gusto ko pala yung itakata. Taas pa yun. Sige. Okay na lang. Yung dito lang banda sa tapat nito. Bawas. May kamay na lang.
Page. Sino gusto kayo ang hindi Vince, mag-aral? payo lang ha. Sino gusto kayo ang hindi mag-aral? Sino? Tapos na yan eh. Yung siya ang magtatrabaho, hindi yung asawa. Ano? Tama naman, Ben. Meron na umusan yan. Mahulog pa yan sa... Lagyan mo kung alam, wait. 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 Lagyan mo nga lugat ng batang mga magkanong mga bata dyan. Yung bakal. Lagyan mo. Ha? Tako. Ano, black isot mo dyan o. Para hindi. Kumaya may magkano dyan. Yan. Ano yung barbecue dyan? Huwag ka pumuntra, Vince. Ay, kakalod. Ay, kakalod ko lang kahapon. Di pa naman ubos yun eh. No? Hindi naman gamit ng game. May problema talaga yun. Hindi, pero ba't sila nagkakalod ako eh? Dati ko na din. Hindi pa na. Siguro pa nga yung pang... Talagang kusting tambak yan. Dapat ano. Lulig. Lumin na natin dito. Asya pa Oh, yun pwede eh. ba ang flowing yan? Lulig talaga yan. Bago tayo umuwi. Basta may vlog. Amen. Hanggang yung step dito. Nilalagyan mo pa lang. Napunta natin. Napunta natin. Punta na tayo na. Gamit. May taga 10 para walang tamad. Oh, napatay. Pinasopra mo nga yan. Matay? Pwede nga yung sandal sa ilalim. Matay? Tulog yan. Giray na ni tatay ng alablak yan sa baba. Alam mo na. Abot na. Alam na talaga. Ito rin dyan sa... Oo. Alam na talaga. Isang alablak. Kung kulang, isa pa. Kahit pala Ay ka tayo, no? Nakatukod na yan. Bumira mga paralusi. Bakit di turuan ng pusong magmahal mo din?
balikan pa nga ba ate? Kanto. Yun. Mga bato-bato. Yun. Yun. So, imba, imba. Ba't di mo nasabi? Tanong ko sa sarili. Ay nasanay na. Ba't di mo nasabi? Imba. Nandyan? May laman. Close mo na yan dyan, ganito. Ayan po, abangan nyo po sa channel ni Kuya Gacho Official. Ayan, pagawa ng May laman tubig. steps Ha? pataas. Landing. Landing. Tinatawag para mas matibay ang ano na yan. Kaya tatawag na landing sa baba. Kakainin yung bakal na yan, tukod, kakainin doon. Para at least mas matibay. Ayan. May laman ka? Tubig lang. Tubig. Tapo natin. Ay nasanay na. Ang puting ko po, gumandurog na ako. Ito, nakakasikip na dito to eh. Itong upuan na to. Lalabas na yan. Oo, maraming Ba't di mo nasabi? Tanong ko sa sarili. Di ko yun alam. Ay nasanay na. Ba't di mo nasabi? Adin. Tanong mo sa sarili. Music video. Adin. Music video. Kaya gusto mo Amo talaga. blanco ngayon. Blanco siya ngayon. Hindi siya makapaniwala. Ang laki ng accomplishment. Ilang araw lang. Oo, ang galing na. Diba? Ang laki ng accomplishment namin, no? Balitaan na tayo. Oo. Bilis na. Lupit. Kakantuhan ko na rin sa kumpit na nga. Hindi ko ipapatalo ang team pahuway. Tol, tama to. Laban yan, oh. Para ma... ano, Laban Alaksan. Matapang. Diyan nilalagay. Oo. Ay, sa magkita. Ito na yan eh. Ayoko Ganda ng maniwala. landing. Ayoko maniwala. Eh. Ganda lang landing. Hmm. Oh no. Oh no. Pwede ka pagbaba mo dyan, magsayaw ka kagad dyan. Sa pagbaba mo sa umaga. O, dyan ka mag-TikTok. Ayoko. Landing pa yan. Landing na yan. Kulam na. Ang galing niya. The best. Mas magaling yung ilong ni tatay. Yun, Oh, ang nagdala puso. doon. Yun talaga nagdala doon. Oh, Ano ba yung budila mo kanina? Kinuha na din dito. Ay, di yata, limang ginagawa. Ayun, nandun. O, doon ka muna. Unang kita ng thumbnail. May hagdan na ang bahay ni Cum Laude. Upo ka dyan, hagdan. Yan. Ay, bawal at tatay. Muna, baka malaglag ka. Oh. May hagdan na ang bahay ni Cum Laude girl. Yan lang. Nakuha si Bayaw. Ako ba? Oh. Oo. May hagdan na talaga. May hagdan na. May hagdan na ang bahay ni Cum Laude girl. Ba't di mo nasabi? Tanong mo sa sarili. Music video, oh. Amo talaga. May bigla pang imot na imot, ah. May biglang imot pa. Kalungkutan. Oo. Kasi malungkot yung kanta mo. Oo nga eh. Malungkot. Oo. Ay, Music video ba? Ayoko, ang music video.
Amo music video ay! Amo! Malupit! Side view ang Trip mo na naman? side view ang nagdala. Ang trip mo na naman. Ay, Yung side view. ibig sabihin, kuya, mas magandang side view lang Mas ako. matindi ang side view. Gising ako pa ganun. Oo. Pag front view, Mas lalong mas matindi. akala ko mas lalong mag-spangit. Yee! Malupit! Yan. Ah, ubos to. Puno. Music video. Yan, fireworks. Ay! Buti hindi kayo natatakot ko yan sa fireworks. Hindi naman. Feeling ko masakit yan. Mhm. Amoy. Ang music video. Ba't di mo nasabi? Tanong ko sa sarili. Amoy. Ay nasanay na. Ba't di mo nasabi? Amo talaga eh. May papalo-palo pa sa Roblox. Ang matindi yung music video. Matindi. Ayun o. Parang poop. Parang poop. Matindi ang music video. Tingnan mo kay Lali. Ano? Parang poop. Anong po? Tai. Asan? Yun. Yung... Yung halo. Wala yun. Ganda ng landing. Talaga. May landing. Ang galing. Ganda ng landing. Ibay na. Amo music video ay. Oh, yung bonito. Baga. Oh. Matindi ay. Oh. Yung unahan. Iba talaga ang tita rin. Matindi ay. Matindi mga music video ay. Oh. Oh. Tindi. Oh, may padungaw-dungaw pa doon. Oh. Matindi talaga. Oh. Iba ganun-ganun. Music video. Oh. Pag in-slow mo yan. Pag in-slow mo, nakarugan ka no. Amoy. Music video. Mata mo na ito, eh. Ang isang kapal. Init. Malupit. Antay na. Parang sinungkat. Ang galing. Malupit. Malupit tong kuya. Malupit talaga. Music video ba ga? Oo. Rayaway ako. Music video nagpubulan. Amo. Wala ka. Mapula na naman si Kuya Pula. Amo ay. Ganun lang mga isip mo kuya. Bente. Maganda sa gabi. Ha? Gabi yan. Ay, may tulog. Pumunta ka din naman. Tatlo ko isang halo ko po. Kulang ko ang hambot dyan. Oo, dito. Yeah, kasi nagpapasaktan ko kayo. Gandun ka. Hindi mo natatakot yan ni Mami. Ano yun? Tapos ka lang dito pa sa mga. Tapos ka dyan. Tapos ka dyan. Buti na nang video ko niya. May tiya ba kaya? Alright. Look, bukain na. Oo. Ano si tatay? Ako Alright. tawanan ni tatay. Kanina, ang cute ni tatay dun sa gilid. Parang bagay sa kanya yung music video. Music video rin. Sa gilid ako ganun. Malupit. Malupit ang music video. Press ko, ano kuya? Ha? Press.
Press na press. Iya nga. Dito, mayroon pa. May ano pa dito. Di natutuwa si si Kuya Noy. Iniisip ko. Sige. Paano yung pag-isip mo? Hindi. Ay, yung pag-isip mo, Kuya, may kasamang smile. Ganun yun. Ako nga, kahit kanina pinikon yun. Ganun na. Talagang napikon ka talaga. Napikon talaga ako. Napikon talaga ako. Tingnan mo mamaya. Kausapin ako niyan ni Mama. Tandaan niyo yun. Kahit ako pikon, nakasmile pa rin ako. Dapat, hindi tayo magpapahalatang napikon. Ganon. Na yan, standard na ito kayo. Yan talaga yung stand. Di pwedeng lapad-laparan ng konti. Parang mas okay lapad-laparan. Tanawin mo dito, yaw. Tanawin mo dito. Dito ba? Dito. Konti lang. Oo. Doon mo sa Konti mo lang. Kabanti lang konti dito. Yan. Para lapat na lapat yung paa ni Gwen. Ganun yun. Ganon yan. Para pag baba, may allowance. Hindi siya matutula. Wow. Galing talaga. You're so very demure. Very Pag mindful. ganun, hindi sa Ano na ganito? Pag baba, dito. Galing ka sa taas. Ay, diba galing ka dito? Meron kasi yung paa mo. Diba? Galing, galing. ganyan. Ito, may sobra pa ano. Buko ko na sa loob. Landing ang nagdala. Galing. Dagas talaga. Lupit ng Baga daw landing. nila. Malabo. Sabi ka naman sa akin ko yun. Labo talaga. 180? Standard? Standard sa picture. Sabi ko naman kuya sa akin. Kuya Noy. Malabo, kasi hindi ka naman tatalon. Talon ka ba? Oo. Pwede nga habulin ka ng pamalo, untog ka talaga dyan. Ayos. Galing. Lupit. Malupit yun. Piton, si Manpiton. Si Kuya Gatso ay isang malupito. Kapag mga tatlong asawa tayo, no? Alam mo Kuya Noy, hindi ako nababirthday mo pag nanood ng mga ganyan. Hindi nga ako boring. Bakit? Hindi, parang curious kasi ka sa ano. Wala kang ginagawa. idea. Oo. Kung paano nagagawa ang ganyan. Kaya amaze na amaze ako dito sa gilid. Ganda nga ng landing. Lupit. Galing. Sakto ito na nga po
Malupit ang landing ni Gwen. Landing lang ang nagdala. Alam mo Gwen, ba't ganyan yan? Diyan natin ilalagay yung bowl ng CR. Kasi landing na yun. Oo nga! Oh! Oo nga, seryoso! Hindi natin ipapatong. Ito yung magbababa taas. Automatic na Kita yan. yung pet namin. Oh, automatic na nga eh. Grabe yun. Kita yung pet. Tapos amoy na amoy yung tae. Yan nga. Oh. Kaya ilalagay yung bowl. Diretso. Tapos yun yung kwarto. Oh. Baliktad. Ano ba yun? Yan kuya, ano yun mo yun? Makarong gamitin. Ay, oo. Lupit. Malupit. Talaga. Grabe yun, tutok na tutok yung minute sa kanila. Ganda lang sinampay nyo dito. Ganda ng araw. Tuyo agad. Tuyo agad pag sampay ko. Ang baho ko na. Wala ma. Hindi pa ako naliligo. Wala mo. Yung hangin pa ganito, naamoy na. Wala. Hey. Baka sa ilong mo lang yan. Wala. Baho pala yung ilong ko. Dami wala oh. Eh. Oo nga. Oh. Yun. Tama. Amo na. Tama na talaga. May hagdan na ang bahay ni Gwen. Landing pa. May hagdan na. May bonus pang landing. Oo. Lain mo yun. Nagawa pa yung landing. Galing. Tayo! Natawa na. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday. Ulan! Thank you so much. Ang salamat ko, Jojo. Salamat ko, Jojo. Salam. Kain na po. Ay, tara. Pa. Birthday na naman, Jinjin. Grabe ah. Birthday na naman ah. May nagbibigay pang pa-birthday. Alright, at inabot na naman tayo ng malas. Yung pinagawa natin kanina mga ga, ayan, flat na naman. Beef, butik. Ayan, flat na naman. At pinupuntahan ni Papa si Vince. Patid muna doon sa bahay. Ayan, nilubog ko yung pito. Dali ko sa vulcanizing. Kaya pinagawa ko kanina.
laki ng tama.